down the Via Dolorosa in Jerusalem that day. The soldiers tried to clear the narrow street, but the crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. He was bleeding from a beating, there were stripes upon his back, and he wore a crown of thorns upon his head, and he bore with every step the scorn of those who cried out for his death. Down the Via Dolorosa called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Por la Via Dolorosa, triste día en Jerusalén, los soldados le abrían paso a Jesús, mas la gente se acercaba para ver al que llevaba aquella cruz. Por la Via Dolorosa, que es la vía del dolor, como oveja vino Cristo, Rey y Señor, y fue Él quien quiso ir por su amor, por ti, por mí, por la Via Dolorosa al Calvario y a morir. The blood that would cleanse the souls of all men made its way to the heart of Jerusalem. Down the Via Dolorosa, all the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. The Lord, purihin po ang Panginoon sa umagang ito, mga minamahal na magulang at kapatid. Sa oras na ito, tayo po ay dadako sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, at ito po ang ating tatalakayin, ang unang wika na binanggit ng Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo, kung papaanong
siya po ay ipinako doon at bago siya malagutan ng hininga, siya ay nagbanggit ng 7 wika, no? At ang 7 wikang ito ay ating tatalakayin ng BCTO pastors. At kaya sa oras na ito, andito po ang inyong lingkod, Bishop Leo Bedaño Jr. At ang ating pong tatalakayin ay ang unang wika na binanggit ng Panginoon. Kaya dito po sa BCTO, sa CBMA, sa mga pastors, Christian leaders and members, ay atin po itong pag-usapan. Ayan. Una po, dito sa Luke chapter 23, verse 34. Luke 23:34. Sabi dito, Jesus said, Father, forgive them, for they don't know what they are doing. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. No? And they parted his raiments and cast lots. No? Pinagati-hati ang kanyang damit at ito ay pinamahagi sa mga sundalo. Kaya nung oras na yon, ang ating Panginoon, nung makita niya ang mga tao ay nagkakagulo, naghihiyawan, at tinutuya siya bang nakapako sa krus, sumigaw siya, ang sabi niya, ito yung kanyang prayer, Father, forgive them. No? Ama, patawarin mo sila. The first of 7 sayings of Jesus shows that he was thinking of others until the end of his life. No? Habang nakapako siya sa krus, hanggang malagutan siya ng hininga, iniisip niya pa rin ang kapakanan ng ibang tao. Even while experiencing the horrible pain of crucifixion, he was praying for the very people who cause his suffering. No, pinagdasal niya pa yung mga tao na sa kabila ng siya'y pinarusahan, tinuya, dinusta, no, pinagtawanan. He came to earth for the purpose of forgiving sinners. No? Naroon po ang layunin niya. Kaya siya bumaba sa lupa ay para patawarin ang mga taong nagkasala. And he loved them and forgave them up until the end. No? So makita natin yung pag-ibig niya, yung pagpapatawad niya hanggang sa dulo, hanggang sa wakas. It was because of man's sin that he was on the cross, suffering on behalf of that sin. No? So kaya nga mga magulang kapatid, makikita po natin ang sobra-sobrang pagmamahal ng Diyos sa tao sa kabila na siya ay tinutuya, pinagtatawanan, at ito ang kanyang pangungusap. This is the word of forgiveness. No? Ito'y salita ng pagpapatawad na ang tao, gaano mang kalaki ang kasalanan niyang nagawa, gaano mang kalaki ang pagkakasala niya, kasinlaki man ng barkong Titanic, ang ating kasalanan, ang pag-ibig at kapatawaran ng Diyos sa tao'y kasinlawak ng karagatan. Ganyan po tayo kamahal ng Diyos. Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, no? Ang ating Panginoon ay nangusap ng pagbibigay ng pag-asa. No? Na kasi nga ang tao, minsan nawawala na ng pag-asa, parang sobrang hopeless na sa laki ng kasalanang nagawa, sa dami ng mga kasalanan niyang nagawa, ay nandoon na para bagang sinasabi niya wala ng kapatawaran ng kanyang kasalanan. Maging sa panahon nito, kapag ganitong panahon ng Kwaresma o panahon ng mahal na araw, ay marami tayong kababayan dyan sa Marinduque, sa Pinamalayan Mindoro, lalo sa Pampanga. Pag ganitong panahon, pag Biyernes Santo, ay nagpapapako sa krus ang mga kababayan natin. Yung iba, pinapalo ang likuran, naglalakad sa karsada na walang sinelas, nagbubuhat ng krus, para bagang sinasabi nila, Panginoon, hindi mo natapos ang kasalanan ko sa krus, hindi mo napatawad ang kasalanan ko. Kaya Panginoon, ito pinapahirapan ko sarili ko, nagbubuhat ako ng krus at nagpapapako ako sa krus para mapatawad mo ang kasalanan ko. Yung po'y isang napakamaling mali. Yung po'y isang malaking insulto sa Diyos. Hindi na kailangan itong gawin ng tao. Siya na nga ang gumawa ng ating Panginoon. No? Kaya nga dahil sa pag-ibig niya sa atin, ang gagawin lamang ng tao ay lumapit sa Panginoon. Magpakumbaba. No? Kaya nga nung siya ay nakapako sa krus ay tinutuya siya ng mga tao dahil ang kasalanan nating mga tao ay ipinataw sa Kanya. No? Hindi siya matignan ng Ama. No? At ang sumpa na dapat tayo ay tumanggap ay inako lahat ng Panginoon. No? Kaya nga ang lahat na ipinapako sa bundok ng Golgotha during that time,
Yun ay isang kaparusahan sa isang taong napakalaki ng kasalanan ginawa pag ikaw ay ipinako doon, no? Kaya nga, yung kasalanan ng buong mundo ipinataw sa Panginoon para siyang sinumpa doon, no? Sabi ng Galatians chapter 3 verse 13, no? Cursed is the man who hung it on the cross, no? Sumpain ng taong ibiniting doon sa krus, no? But thank God we are redeemed by the curse of the law. Tinubos tayo ng Panginoon sa sumpa ng kautusan. Kaya ang bawat isa po sa atin, praise God, we are blessed. Tinubos tayo ng Panginoon. Kahit gaano man kalaki ang kasalanan natin, ang Panginoon ay handa siyang magpatawad sa lahat ng ating kasalanan, no? Sa Bible nga may isang babae, John chapter 8, no? Nahuli sa aktong nangangalunya, no? At si Maria Magdalena po 'yun. Nakita siya ng mga Pariseo, ng mga tao. Ang ginawa kay Maria Magdalena, kinaladkad at dinala sa harapan ng Panginoon. Sabi ng mga tao sa John chapter 8, Teacher, Master, ang taong ito ay nahuli sa aktong nangangalunya. Ano ang dapat gawin sa kanya? Ayon sa kautusan ni Moses, dapat pagbabatuhin ng ganitong tao, no? Sumagot si Jesus, no? Na lumuhod siya, yumuko siya at nagsulat sa lupa. At sabay tayo at sinabi niya, sino man ang walang kasalanan sa inyo ang siyang maunang bumato sa kanya, no? At ang mga tao, binaba ang mga bato nilang hawak, isa-isang nag-alisan hanggang sa pinakamatanda at bata. Walang bumato doon sa babaeng nahuli sa aktong nangangalunya sa kanyang kasalanang ginawa, no? Sabi ng Panginoon sa kanya, asa na yung mga tao? Sabi ng babae, Panginoon, wala po, nag-alisan lahat. O sige, no? Hindi na rin kita hahatulan. Pumayo ka at huwag ka na magkasala muli, no? Hindi na rin kita parurusahan. So ang babae pong ito ay tumanggap ng kapatawaran sa Panginoon. Ang babaeng ito ay tumanggap ng kalayaan. Ang babaeng ito ay tumanggap ng kapayapaan. Ang babaeng ito ay hindi na condemn. Bagkus siya po ay naging payapa, naging malaya dahil sa pinatawad siya ng Panginoon sa kanyang malaking kasalanang nagawa. Kaya nga, mga magulang kapatid, purihin po ang Panginoon. Gaano man po kalaki ang kasalanan nating nagawa, ang Panginoong Sus ay handa tayong patawarin sa ating mga pagkakasala. Kaya nga, ito po yung unang wika na binanggit ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo, the word of forgiveness. Nakita niya mga tao nagsisigawan at na kumaalala natin, nung siya'y papasok sa Jerusalem, nagsigawan ng mga tao, Hosanna to the highest, Hosanna to the Son of David, at may mga dala silang dahon, palaspas, nagsisigawan sila. Pero hindi mga taong yon ang nagpapako sa Panginoon sa krus, no? At tayo po bilang mga hentil, kasama rin po tayo doon, no? Na tayo ang nagpapako sa Panginoon. But thank God na sa kabila na tayo po ay makasalanan, minahal tayo ng Panginoon, pinatawad niya ang ating mga kasalanan. Kaya gaano man po kalaki ang kasalanan nating nagawa, no? Handa tayong patawarin ng Panginoon sa sandaling tayo po ay magbalik loob sa Kanya, no? Kaya nga mga kapatid, mga magulang, kayo po mga nakikinig, sumusubaybay, na pinatawad tayo ng Panginoon, kaya nga tayo rin ay magpatawad. Kung kayo may kagalit, may kasamaan ng loob sa inyong tahanan, sa pamilya, sa kapitbahay, sa kaibigan, no? Ito yung oras at panahon na kailangan talaga ay magpatawaran dahil ang Diyos pinatawad niya po tayo, no? Magpatawad tayo at tayo po'y patatawarin ng ating Panginoon. Tayo po ay yumuko, tumikit, manalangin. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa iyong pag-ibig na kami bagamat makasalanan ay iyong minahal, iyong pinatawad. Doon sa krus ng Kalbaryo, tinapos mo ang lahat ng suffering ay inako mo na dapat kami sanang ipako, kami dapat sanang iparusahan. Salamat po Panginoon, pagpalaan niyo po ang bawat isang sumusubaybay dito po sa pag-aaral ng iyong salita sa unang wika na binanggit ng aming Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Maraming pong salamat. We honor you, Father. We praise you. In Jesus' mighty